Yung mga boss, pauwi na. Ah, Pabili na tayo ng stock ng gagamitin natin sa graduation sa Taytay Changi. Pauwi na tayo. C6 pa din yung daan natin mga busing. Lang hiya. Sinabi namin yung makakalimutan yung ano po talaga wallet. Iwanan yung license ko. Sana walang checkpoint pa uwi. Ingat-ingat lang. Ingat tayo. Mahirap na. Tayong dalang kalimutan. Tuloy biyahe natin mga boss. Pauwi na. Balik na ng Taguig. Ha? Ano? Mahal doon. Ito yung mura oh. Ito sa Flying V. Ano? Isa mas mura doon kaya sa ibang best station. Kita mo dito. Mahal-mahal. Ito na nga dito. Dito rin yung talang doon nasa 80, ano pa lang, 89. Diesel, diesel dito. 119. Mas mura. Mura dun sa Flying V talaga. Oh, tingin muna. Sa mga boss, papuntang Pasig yung paanan. Kaliwa naman pa ang puntang Rizal. Stop tayo mga boss. Yun, red light na. Red light, red light. Ay, pag mo yung biyahe kahit mahal na mahal ang gasolina.
Kahit mahal talaga, may bibili pa rin talaga. Wala maubusan. Naubos na, stop. Ay, naku po, traffic na naman. Saan punta mo? Yung driver na ganyan, no? Alam ng makakaharang siya, tinuloy pa talaga. Ganda-ganda ng sasakyan. Kaya lang, driver, ibang klase. Yung bago dito ngayon, no? Tabi-tabi na. Chowking, Inasal, Shakey's, Dunkin, Jollibee. Ay, ay, ay. Rotary Club, Metro S, Taytay. Naku po, naku, may aksidente. Oo, motor. Naku po, ingat-ingat mga brother. Honda Click. Ingat-ingat lagi tayo mga brother. Bossing. Ano nangyari doon? Ay, malubak dito ah. Malubak dito sa parte ng mga buso. Ay, dandan tayo. Tapos yung mga ano, takot yung aksidente. Sana okay lang si Busing. Walang ano gaano pinsala. Uy, naku po. Biglang likok man yun. Nakakaba pag ano, nadadaanan tayong ganyan. Aksidente.
Tumabos yung sinasabi ko kanina na ano, bilihan ng mga parts ng motor, helmet, top box, kung ano-ano pa sa gilid sa kanan. No, dami yan sila. Hanggang doon sa dulo sa may tulay. At ang butso, dami yun. May bilihan ng mga motor. Pera lang yung wala. Pasti si Busing. Ay, counterflow. Patok na patok din talaga yung negosyong ano, mga piyesa ng motor. Accessories. Aalat yung kalsada. Ay, yun no. Ay, tinda ng milon. Hindi ka mauwaw dito, basta may pera ka lang. Aming titinda ng palamig. No, kaliwat kanan yan. Yung mga U-tour na yan, nakakatakot. May kamote. Yes, you. No, melon, melon. Melon kayo dyan.
tingin muna. Summer na talaga. Bilo na. Kung tayo nakakit, wala namang U-turn doon. Tayo talaga, binusinahan ka na tuloy. Ah, na tayo, mga busing. Kasi papasok na tayo ng ano, sa gig. Ah, yun know. Ito na tayo.